Nagkakilala na ba tayo, Iha? Si Rigo nang ipakilala ni Aurora ang anak sa mag-asawa. More than 3 years ago, sir. Nakangiting sagot niya. Sa wedding ng father ni Arthur. Of course! Bulalas ni Lacey na halos kasabay ni Rigo. Agad na nagpalingalinga sa crowd. Hindi ko makita si Ronan. He hated parties, you know. At kung hindi lang anniversary namin ng papa niya, wala dito iyon. But don't worry, nariyan iyon maya-maya. At narito rin ang Tita Fe Laurel. Sa pagkakatanda ko'y kinagigiliwan ka ng matanda. He'd be surprised. Ani ni Rigo na sandaling nag-isip. 3 years ago nang basta na lang umuwi ng San Ignacio si Ronan at sabihin ditong gusto nitong bumalik sa Amerika ay nagtaka ito. Hindi sana nito papayagan ng anak but Ronan was decisive about it. At nang minsang dalawin nilang mag-asawa si Lola Fe, kinumusta nito si Laurel at Ronan. Hindi masabi ni Rigo na hindi totoong magkasintahan ang dalawa. Subalit nang ipakita ni Lola Fe ang mga litratong kinuhanan ng matanda ay sandali itong nagduda. Ngayon ay gusto nitong mag-isip na baka may kinalaman si Laurel sa tagliang pag-alis ni Ronan pabalik ng Amerika. Nginitian ni Rigo si Aurora. Hindi ko alam na anak mo ang magandang batang ito, Aurora. Di sana'y noon pa ipinakasal ang bunso mo sa anak ko. Tukso ni Aurora na sinabayan ng tawa. At tumawa na rin ang mag-asawa. Si Rigo'y nakuha ang atensyon ng isa pang bisita. Circulate, Laurel, ani ni Lacey. Marami akong nakikita mga mata ng mga kabinataang nakatuon sa'yo. Oh, there's Eugene. Hinila ni Lacey si Aurora patungo sa entrada. Isang lalaking nasa early 50s nito ang nakatayo roon. Halika, Aurora, at ipakikilala kita kay Eugene. Yumuko ito at bumulong. He's a widower. Umikot ang mga mata ni Laurel at sinundan ang tanaw ng dalawang babae. Kanta ng Beatles ang pumailan lang. Napangiti siya. Pagpasok pa lang nila ni Aurora ay narinig na niya ang mga retro songs. Kung sa bagay, ay mas nakararami ang mga bisitang kasing edad ng mag-asawa at ng mama niya. At ang karamihang nagsasayaw ay hindi naman mga kabataan. At hindi pa siya nakakahakbang ng dalawang kabinataan, ang halos sabay na nag-alok na sa isayaw siya. She politely turned them down, telling them that she promised her first dance to someone else. May panghihinayang na lumayo ang dalawang kabinataan. Wala sa loob na nagpalakad-lakad si Laurel. Hindi niya namamalayang nakarating na siya sa labas ng mansyon, sa may tagilirang bahagi. Malamig na hangin ang sumalubong sa kanya. She walked farther and stopped in her truck. She saw the cars nasa harap niya mismo. A Ferrari, real one. At kahit sa bahagyang liwanag ng ilaw ay kumikislap ang pulang kulay nito. At kasunod niyon ay black Jaguar then the vintage Mercedes, also in black. At sa isang sulok ay ang Volkswagen. I owned a Ferrari, Laurel. A 1930 Mercedes, a Jaguar. I love cars. Hinaplos ng palad niya ang mga sasakyan. Isa-isa. Then she sighed and walked farther still. Hanggang sa makarating siya sa bungad ng isang hagdan ng bato. Tumingin siya sa ibaba patungo iyon sa karagatan. 12 pa lang ako'y marunong na akong mag-drive. Sa paligid nga lang ng beach namin. A mansion, a private beach, expensive cars. She smiled sadly. Ricky was right. Ronan was way beyond his league. Pero hindi ayon sa inaakala nito. And Ricky would never know that. Pinuno niya ng hanging dagat ang dibdib. Hindi matiyak kung gugustuhin pa niyang magkita silang muli ni Ronan. Perhaps this was all wrong. Tulad ni Ricky, she was also way beyond Ronan's league. A snobbish brat. Iyon ang tinawag sa kanya ni Ronan. Ganon ba talaga siya? She couldn't be so sure now. Muli niyang nilanghap ang sariwang hangin. Nasa dibdib niya ang pagnanais na bumaba patungo sa dalampasigan at doon na lang palipasin ang mga oras hanggang sa ipasya ng mama niyang umuwi na sila. Perhaps she wouldn't be missed. Madilim sa ibaba, Iha. Baka madulas ka sa bato. Kung gusto mong mamasyal sa dalampasigan ay pasasamahan kita.
Lumingon si Laurel. Si Lola Fe. She couldn't be wrong. Nag-reflect sa ilaw ang mapulang buhok nito. And she was wearing a black satin gown na may rhinestones. Yun may kumikislap din sa malamlam na liwanag. "It's nice to see you again, Lola Fe," marahang sabi niya. "Natatandaan pa po ba niyo ako?" Sinipat siya ng matandang babae. "I have a very good memory and I don't forget faces and your..." "Si Laurel po. Inunahan mo ako." Akusa ng matanda. The Naryumi eyes sparkled in excitement. Hinagkan ang dalaga sa pisngi. Pagkatapos ay muling tinitigan. "What happened between you and my grandson?" "Ronan didn't want to talk about it." "Have you reconciled?" "Hindi pa kami nagkikita, Lola." Gumuhit ang insekuridad sa mukha niya. "It was my fault that we parted, and I'm not really sure if he wants to see me and..." "Nonsense! Of course he will see you." Minsan may hindi ko nakita si Ronan na tumingin sa ibang babae tulad ng mga titig na ibinigay niya sa'yo noong araw ng kasal ni Jerry. Now, shushu. Pagtataboy nito at hinila siya pabalik sa kabahayan. "Go and patch things up with my grandson. Gusto kong makitang muli ang kislap sa mga mata ng apo ko." "Are you sure?" "As sure as I am standing here. Now find him." "Nandyan lang yun." Inabot nito ang kristal na brandy na nasa tray na bitbit ng waiter. "Here, sip a little to give you some spirits." "Lola Fe." Gusto niyang magprotesta. Subalit itinaas na ng matandang babae ang kristal sa kanya. Inabot niya iyon and took a swallow. "Hey, hey!" Inagaw ni Lola Fe ang kristal. "I said a sip, hindi ko sinabing magpakalasing ka." Umiling ito at saka muli siyang ititulak patungo sa karamihan. "Now go and find him." She smiled as she saw the oldest dancing the twist. Inalis niya ang tingin sa mga matatandang nagsasayaw. Her eyes combed the crowd, searching everywhere. Then she saw him, and her heart hammered on her chest to near bursting. He was the same as yet. He was not. Older and taller. But he was still the same Ronan she had kept in her heart. His hair shorter now. Kapag kuway nakita niyang nilapitan ito ng isang babae. Si Charlize. Nauna na itong naipakilala ng mama niya kanina sa kanya. Ganon din si Viola. Both women were exceedingly pretty. May ipinakilala si Charlize kay Ronan and Laurel, so he twitched his lips in what could be called a smile. Her heart were flooded with bittersweet memories. It was the same cynical smile when he was cross and irritated. Nang iwanan ni Charlize ang babae na nakikipag-usap kay Ronan, ay inaasahan ni Laurel na isasayaw ito ng binata. Pero hindi ito umaalis sa kinatatayuan. He was lazily leaning on one of the columns, boredom on his handsome face, at marahil ay naiinip ang babae. Makalipas ang ilang sandali, bumalik na ito sa sariling grupo. Nanatiling nakatayo roon si Laurel, contentedly watching Ronan from a distance. Gusto niyang pagsawain ang sarili sa pagmamasid dito ng lihim. Bukod sa hindi niya alam kung paano lalapitan ang binata. She couldn't even think of something to say. Sa kabila ng encouragement ni Lola Fe, ay hindi pa rin siya nakatitiyak kung paano siya pakikiharapan ito. Natapos ang maharot na rock and roll. Ni hindi niya napunang tinungo ni Lola Fe ang kinaroroonan ng sounds. May ibinigay itong tape sa lalaking naroroon upang isalang. Nang pumailan lang ang awitin ay isa-isang nagsibalik ang mga nagsasayaw sa grupo. May dalawang mag-asawang parehas na lang ang natitira sa dance floor. Wala sa loob na marahang humakbang si Laurel upang tawirin ang dance floor. Hindi niya intensyon na matuon sa kanya ang pansin ng lahat. And she wasn't even aware of the people around her. She was only aware of one man and the pounding of her chest. Ronan frowned at the woman who walked like a dream in the middle of the dance floor. Nakatuon dito ang mga mata ng lahat, lalo na ang mga kabinataan. Her simple rose-colored dress curved her slender form lovingly as she walked. A few locks of hair fell on her face na tila ba galing ito sa labas, and yet it made her look so alluring.
She looked familiar, and yet she wasn't. Oh, God! His chest would burst open any moment sa matinding pagtambol niyon. Laurel Navoa, the girl who could smile away the thunder and kiss away the rain. Ang babaeng sinusundan ng hangin kapag naglalakad, and also the very girl who broke his heart in two. Humugot ng malalim na paghinga si Ronan. Sinisikap kalmahin ang sarili. Her smile was hesitant as she came nearer. Until there she was, standing right in front of him. Her sweet scent assailed his senses. "Hi," her voice husky. "You're the most gorgeous guy I saw here today. Would you like to dance with me?" She said breathlessly. Subalit na natiling nakatitig lang sa kanya si Ronan. She was so lovely that she literally took his breath away. It's one of my favorite songs. It reminded me of someone I wrongly misjudged. Ronan would never know how she trembled inside as she reached her hand to his. Tinanggap iyon ni Ronan, but he remained still, unable to grasp her words. Ni hindi nito matiyak kung nararamdaman ni Laurel ang bahagyang panginginig ng kamay nito. Laurel took the initiative at banayad na hinila ang binata sa gitna ng dance floor. "I never dance," ang unang salitang namutawi sa mga labi ni Ronan. "I mean soft ballad like this." Her eyes sparkled. "It's easy, follow me. I'll tread you on your toes." "It's okay," ani ni Laurel. Her voice gave away. "I wouldn't even mind if you just hold me here in the middle of the dance floor." She was near tears, sa masamang emosyon na nag-uumapaw sa dibdib niya. Ronan pulled her close against him, awkwardly dancing the sweet ballad. Great miracles do happen. The girl of his dreams materialized in his arms. "Don't cry," Ronan said softly nang maramdaman ang banayad na paghikbi ni Laurel. Ang kamay nito'y banayad na humahaplos sa likod ng dalaga. "Forgive me, Ronan," she said in between little sobs. "Shh," wika nito. Hinapit pang higit ang dalaga at hindi nito alam na hindi na sila nagsasayaw. Nakatayo na lang sila sa gitna ng bulwagan. Ni hindi sila aware na kahit anong ingay ay walang maririnig sa paligid. Nakatuon sa kanila ang mga mata ng lahat, afraid even to breath. Kahit ang spinner ay hindi makuhang magsalang ng panibagong awitin. Si Rigo at si Lacey at si Aurora ay nananatiling nakamasid sa isang sulok. "I love you, Ronan." Halos bulong na lang iyong lumabas sa bibig ni Laurel. "And I miss you so. For 3 years I have kept you in my heart. Umaasang babalik ka. Kung nalaman ko lang kaagad na magkaibigan ang pamilya natin ay matagal na akong nagpunta rito." Bahagyang niluwagan ni Ronan ang pagkakayakap kay Laurel. Itinaas nito ang mukha niya. "I love you too," he said. His eyes caressed her face. "I have always loved you. Kalimutan natin ang nakaraan. You're here now. This is more than I could hope for. Let's start all over again, sweetheart." "Saan tayo magsisimula, Ronan?" "When Granny asked me to kiss you." "I like that," she said huskily. Excitement ran through her veins. He gazed into her eyes lovingly, then bent his head and claimed her lips. Gentle at first, then thoroughly deeply. Ohs and ahs were heard from among the crowd. Ang tatlong mga magulang ay hindi madesisyonan kung lalapitan ang dalawa. Si Lola Fe ay ngiting-ngiti at kinindatan ng spinner bago tumalikod. At dito po nagtatapos ang kwentong pag-ibig ni Ronan at Laurel. Kinaya ko ang oras at araw na hindi kita nakikita, pero mas kaya kong hindi ma-inlove sa iba dahil ikaw lang ay sapat na. At lagi po nating tandaan at sa tamang panahon, may isang taong magpapatunay sa iyo kung bakit ka para sa kanya at kung bakit hindi ka para sa iba. Sana po ay may nakuha kayong aral at inspirasyon sa kanilang pag-iibigan. At muli po ay samahan at suportahan niyo po ako sa mga kwentong pag-ibig na ibabahagi ko sa inyo. Maraming salamat po, God bless at ingat po tayong lahat.